Yan mga amigo, luto na yung ating minudoong at ulam natin ngayong tanghalian na mga amigo. Yan, final na po yan, lutong-luto na po siya pinapain-in na po natin ng kaunti. Yummy yummy, kain na po. Ayan mga amigo, at halina na kayo, kain na tayo. Yummy yummy at yan po din ang babaw din natin sa trabaho. Bukas may pasok na tayo, mamaya aalis na tayo ng bahay para magtrabaho. Ayan, trabaho po para sa ekonomiya. Ayan mga amigo, maraming salamat po. Sana wag nyo i-skip yung ating mga ads sa Reels at saka sa Facebook at saka sa YouTube mga amigo, para naman madagdagan yung ating ekonomiya. Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo sa pagbablog. Sabi nga walang aalis, walang aatras. Ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Ayan amigo, maraming salamat at sa patuloy mong pagsuporta sa ating channel at sa ating mga video. Maraming salamat sa iyo amigo. Ingat ka lagi at maraming salamat. Bye bye. God bless mga amigo. Buenos dias mga amigo, magluluto tayo ngayon ng ulam ngayong tanghalian. Ayan, mga ricado natin na nandito yung bawang at saka yung sibuyas amigo. Tapos ito meron tayong kaunting carrots at pang sahog natin sa ating lulutuin ngayong mga amigo. Next, ayan po, mayroon tayong patatas. Gayat na siya at hulaan nyo kung ano. Siguro alam nyo na kung ano ang ating lulutuin. Yung kaunting sili na malaki pang pabango. Ating pang sahog pa rin sa ating lulutuin na kaunting liver, atay ng baboy. Mga amigo, ito yung ating lulutuin sa ngayon sa umagang ito. Buenos dias sa inyong lahat at magandang araw po sa inyo. At ayan, umpisa na po natin ang ating pagluluto. Ayan mga amigo, magluluto na tayo. Unahin natin yung bawang. Gisa-gisa muna tayo. At kaunting segundo lang. Isabay na natin yung sibuyas para hindi masunog yung bawang. Ayan mga amigo, nagluluto tayo ng ulam sa tanghali at saka yung baon ng inyong amigo sa trabaho. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga amigo sa pagluto. Buenos dias sa inyo gabos. Salitang Bicolano at saka Spanish Tagalog. Buenos dias amigos, senyorito, senyorita. Ayan, luto-luto muna. Tapos ayan mga amigo, ilagay na natin yung ating pork. Isang pork muna natin. Hindi na natin siya mamarinate sana natin siya, kaya lang wag na lang. Ayan, halo-halo mga amigo. Ayan mga amigo, halo-halo. Binawasan natin yung ating apoy at ang lakas, mainit. Hayaan mo natin siya mga amigo. Ayan mga amigo, nasangkot sa natin ng konti. Haluin natin. Halo. Ayan, lutuin mo natin sa sarili niyang mantika. Ayan, dahil mataba-taba siya, palabasin natin ng konti yung kanyang mantika. Ayan, minuto yun mga amigo, luto natin. Magandang tanghali mga amigo. Ayan mga amigo, lumabas na yung kanyang mantika. Lumabas na rin yung kanyang tubig. Ayan. Ganyan magluto ang inyong amigo mga amigo. Pinapalabas yung kanyang sariling tubig sa mga karne para matanggal yung lansa. Ayan. Mamaya lalagyan natin ng kaunting suka yan at saka toyo. Ayan mga amigo, lagyan natin ng kaunti siyang toyo para pampakulay. Saka pampaalat na rin yan mamaya. Sabay haluin natin mga amigo. Ayan, hindi po natin siya nilagyan ng sabaw kanina pero dumami yung tubig. Kasi yung karne mayroon siyang tubig sa kanilang mga katawan. Ayan.
mamaya at hayaan muna natin siyang kumulo ng kumulo mga amigo. Ayan mga amigo, balikan pula uli natin yung ating niluluto. Ayan, malapit na siya lumambot. Lagay na natin yung ating liver o yung atay. Ayan mga amigo, ilagay na natin yung ating atay. Malinis na siya, nugasan na natin siya kanina. Ayan mga amigo, nilagyan na natin siya ng kaunting suka para hindi masira kaagad kasi may magbabaon tayo nito sa trabaho. Minuto, ilalagay po natin yung ating mga gulay. Ayan mga amigo, ilagay na natin yung colorful na gulay natin para maluto na rin siya. Malambot na yung ating pork mga amigo. Haluin natin, kaunting halo. Ayan, very colorful na yung ating nilulutong menudo. Ayan mga amigo, takpan po natin siya at balikan po natin after 15 minutes at malambot na yung mga sahog natin. Ayan amigo, at malapit na yung ating ulam sa ngayon. Malambot na yung ating pork. Luto na rin yung ating malalaking hiwa ng patatas. Ayan, lutong bahay lang po. Tapos mga amigo, lagyan natin ng kaunting tomato sauce. Ayan. Lagay na natin siya. Tapos halo-haloin natin mga amigo ng konti. Ayan, tapos hayaan na natin siyang kumulo para mabawas-bawasan yung sabaw mga amigo. Yummy yummy mga amigo. Ayan, luto na yung ating ulam sa ngayon at medyo paukan muna natin. Patutuyo-tuyo ng konti dahil marami-rami pa naman ng sauce niya or sabaw. Kaunti lang naman para medyo yummy ng gusto. Ayan, luto na siya mga amigo. Maya-maya na konti, chow na. Kain na tayo. Luto-luto na yung ating menudo for today mga amigo. Ayan, yummy na. Bye-bye. Salamat po sa inyong panonood mga amigo.